All the equipment of Amcara Broadcasting Corporation was purchased by ABS-CBN except for the first batch. Ayan ang inyong sinasabi sa amin. The facilities of Amcara, gusto mo ba may English accent pa? Kong Boying. American Kong Boying. accent, gusto mo? Kong Boying, sorry po. Getting suspended for a few minutes. ETV online channel, in the service of the Filipino online world. Nais kong tanungin si Mr. Carlo Katigbak. Ito bang hearing natin ngayon, itong nakaraan ng mga hearing, pang-11 na ho ito, Mr. Chairman, no? Pang-12 na po. 12 na ho, no? Nagkaroon ba ho kayo ng issue ng press freedom sa amin? Hindi po. Sa pagre-report nyo ho ng proceedings dito, would you say na balansyado kayo, bias kayo, fair kayo? Ano ang description nyo sa inyong coverage ng ating proceedings dito? Mr. Chair, I'd like to believe we were fair and balanced po. Kasi hindi ko ho nakita yan eh. Ako yung umaasa ho sa Google feed. Ang Google kasi, mayroon silang metrics, yung gusto mong basahin, lumalabas. Binabasa ko lahat ng ABS-CBN feed sa Google. At wala ko nakitang balansyado. Ang mga kagaya ho, ng example, citizenship. Ang inyong sinabi, Gabby Lopez is 100% Filipino. Hindi nyo naman sinabi siya American citizen. Tapos, pagdating mo sa PDR, totally legal. Hindi nyo naman sinabi na may nakikita kaming problema. Pagdating po sa Amcara, sabi nyo, meron kayong block time arrangement na ito ay dahilan na hindi dapat isarado ang TV+. Ngayon, tatanungin ko sa inyo, was there a balanced way of reporting it or was it really from the perspective of ABS-CBN? Mr. Chair, with your permission, can I ask Ms. GINg Reyes to answer that po? Ms. GINg Reyes. Thank you, Your Honor. Your Honor, malawakan po talaga yung naging coverage namin sa franchise hearings dahil unang-una, historic po ito at marami na talagang araw ang ginugol ng institusyong ito sa issue ng prangkisa. Sinisiguro ko po sa inyo, 4 halos ang news teams na nakabantay po sa hearing. At sa loob ng TV Patrol, ang aming flagship news program, ilang beses po naming inilalabas ang mga highlights ng franchise hearing. At lagi pong naroroon ang akusasyon laban sa ABS, ang sagot. So, andun po lahat ang pinakamahalagang bahagi na di-discuss at natatalakay dito sa ating mga hearings, Your Honor. Gayon din po sa iba naming natitira pang plataforma sa pagbabalita, hindi po sa DZMM. Ang sinasabi nyo, totally fair ang inyong coverage ng hearing na to. Na lahat ng nangyari dito, inilabas nyo talaga. Yun po sinasabi nyo sa amin. Yes, Your Honor. Kayo po ay palaging naroon sa aming pagbabalita kahit na po ang inyong maraming posisyon ay hindi pabor sa ABS-CBN, Your Honor. Kasi ano ho eh, iba ho sa karanasan ang inyong sinasabi, pero hindi na rin ako mapakahaba dito. Kasi ang issue ho rito talaga, pag natapos ho itong isyong to, sabihin natin, example, nabigyan kayo ng prangkisa, may issue pa ba ng press freedom? Your Honor, naniniwala naman po kami na ang issue ng press freedom ay dala o naging epekto ng CDO na pinatupad ng NTC noong May 5, Your Honor. Bakit meron ba ho kayong prangkisa na ihaharap sa akin na pwedeng gamitin para kayo mag-broadcast? O pag kayo po'y tinigil ba, press freedom na ho ang inyong issue? Alam ko naman po na may iba pang issue, Your Honor. Gayunman, hindi rin po natin maikakaila na nagkaroon din naman ng chilling effect yung CDO na pinatupad ng NTC. Chilling effect ang sinasabi nyo.
Ang tinatanong ko ho dito ay nung tumigil ang TV Plus sa broadcast, ang problema ho rito kasi, no franchise, no broadcast. Bakit nyo nasabi na press freedom ang issue? Ang pinag-uusapan po, yung prangkisa. Ano ho yung kinalaman ng press freedom sa prangkisa na nag-expire na wala ho ang ABS-CBN ngayon? Ano ho kinalaman ng press freedom doon? Your Honor, totoo po na broadcast kami o narrowcast kung inyong mamarapatin dahil yun po ang tawag sa cable, ano? Pero hindi rin naman po natin maitatatawa o maitatanggi na ang ideya po ng press freedom, ang pagpapractice po ng press freedom ay hindi lamang para sa aming mga journalists. Lahat po ng mamamayan ay nakikinabang po dito. At ito po ang aking paninindigan na nung naputol po ang aming koneksyon sa malaking audience ng Channel 2 at DZMM, naapektuhan din po ang kalayaan sa pamamahayag dahil hindi na po kami na-access ng maraming manonood, Your Honor. Ngunit, nakapag-broadcast ho, natuloy naman ang cable nyo, yung inyong internet platform. Ang nangwala lang naman sa inyo, di ba, yung airwaves na patrimonial property of the state na kasama sa pagbibigay ng prangkisa, na kasamang frequency na binibigay ng NTC pag kayo po ay may Certificate of Public Convenience and Necessity. Mali ho yun o tama ho? Yes, Your Honor. However, may I just explain na meron din naman pong ibang na paso ang prangkisa at pending pa po ang renewal. Pero Pinaliwanag ko na ho hindi yan. naman po nasara. Ang sabi ho namin kay Congresswoman Virago, kung meron siyang problema sa prangkisang paso na pinayagan, ireklamo lang. Ngayon, immediately yung committee ho, gagawin ang trabaho niya. Naalala mo yun, Mitch? Yeah, may dala siyang sulat, might as well, di ba? Pero ang tinatanong ko nga sa inyo, kaya sabi ko nga sa kanya, tsaka alam naman ang lahat yon. Pag may reklamo, tutuluyan namin. Pag wala akong reklamo, ano magagawa namin? On our own, we'll hand down everybody. Hindi ho namin trabaho yun. Ang trabaho ho namin ito gumawa ng batas. Nagkataon, kung may pasong prangkisa, hindi ho pinaalam sa amin. Congressman Remulla, sa pagkakaalala po ng isa sa mga chairman ng joint committee ito, ay ibinigay ko na po ang assurance kay Congresswoman Mickey Violago na yung po kanyang mga nasabi niya na may pasong prangkisa ay susunod na pag-aaralan ng committee ito. At inaasahan po natin na magkakaroon din ng mga susunod na hearing ukol naman po sa ihahain ni Congresswoman Mickey Violago na House Resolution. O dito tuloy ho ABS-CBN. natin ang usapan, Ms. GINg REYES. No? Kasi mamaya ho, siyempre, ang tanong natin dito, pag kayo ba hindi nakakuha ng prangkisa, press freedom issue ba ho ito? Maaaring yan po ang maging paninindigan ng mga mamamahayag, Your Honor. Paano ho naging press freedom issue yun? Kung tinimbang ka ang ulit kulang, ano hong gagawin namin? Sasabihin namin, sapat pa rin ang timba, kahit kulang? Your Honor, may you repeat the question? I'm sorry. Ika nga ho, sa Tagalog, tayo naman yun, marunong mag-Pilipino no? Pag sinabing tinimbang ka, ngunit kulang, you were weighed and you were found wanting. Yan po ay isa sa mga desisyon na posible sa committee ito. Kayo po ay dumadaan tayo ngayon sa isang proseso na siniscrutinize sa inyong prangkisa, pinag-aaralan. Kung sabihin namin na o makita ho ng komite na meron kayong pagkukulang at marahil ay hindi mo na dapat bigyan ng prangkisa. Ito ba'y press freedom issue? Naninindigan po ako na magiging kabahagi niyan ang issue ng malayang pamamahayag, Your Honor. Kaya ang sinasabi nyo, pag nabigyan kayo ng prangkisa, walang issue ng press freedom. Pag hindi kayo nabigyan ng prangkisa, masama kami dahil nag-violate kami ng press freedom. Yun po yung blackmail nyo sa amin. I am not blackmailing
this honorable body, Your Honor. Ano hong tawag nyo ron? Kasi naririnig ko na kagad. Sabihin natin, hindi tayo matuloy sa pagbibigay ng bangkisa, babanatan nyo kami. Ganon ho yun. No, Your Honor. Hindi po namin kayo babanatan. Sasabihin lang po natin kung ano ang magiging outcome ng hearings ng Congress. Kasi siyempre sa karanasan po namin, ako po'y malapit na mag-senior citizen eh. At since 1987, kaya memorable po sa akin yan, ako po ay kumuha ng bar noong 1987. Graduate po ako ng College of Law sa UP, kumuha ako ng bar. At yun din yung panahon na bumalik ang ABS-CBN sa ere after martial law. Ang nakalata ko lang po, sinabi ko sa sinulat ko to sa aking post sa internet, sa Facebook, 33 taon. Sinabi ko kay Mr. Mark Lopez to, 33 years na ho. Walang tigil ho kayong tirahin nyo ang gobyerno, ang kongreso, kung sino man. Ang tawag nyo nga sa congressman, di ba ho? Miss Jing, hindi ba nyo narinig yun sa mga tao nyo na ganun ho ang trato sa kongreso ng inyong news department at sa inyong public affairs programs? Lagi hong inaalipusta ang imahe ng public servants? Your Honor, malaki po ang respeto ko sa mga tao sa gobyerno. Like journalism, politics, and being public servants is a noble calling. At malaki po ang resources na we devote a big number of our resources to covering government institutions and agencies. Hindi po namin kayo hinahamak o nilalait or ridicule, Your Honor. Ang sarap kong pakinggan yan eh. Pero sa karanasan namin, parang malayo po sa totoo eh. Teleserye o Biscory, sabihin mo sa akin kung mali o tama. Lahat po ng kontrabida, masamang tao, laging congressman, governor, mayor, lagi hong gano'n na lang, ayun yung pinapalabas sa taong bayan. Ginagawa ka ho kami na ehemplo ng kasamaan. Ano ba ho nakain namin na, o pinakita namin sa inyo na para ang lahat po na naglilingkod sa bayan ay in the service of the Filipino people, ABS-CBN na lang, at yung mga government official, lahat abusado. Bakit ho gano'n ang pinalalabas sa ABS-CBN? Your Honor, will you allow me to answer? Opo, kaya tinatanong kayo eh. Opo. Your Honor, with all due respect, hindi po lahat ng aming mga kontrabida ay masasamang government official. Marami po kaming mabubuti. Pangako sa iyo, isa pa lamang, and these are roles of mayors, governors, congressmen po. Ang isang character po na di mabuti that plays the role of a government official is in no way po a representation of government officials in real life, Your Honor. With due respect po, Your Honor, marami po kaming mga nanay sa mga teleserye na nang-aapi ng mga adoptive children. Pero hindi po ibig sabihin na lahat ng nanay po sa mundo ay mang-aapi na ng adoptive children or the real children in real life. Yun Mr. lang Chairman. po, Your Honor. Ang issue kasi rito, ang nakikita ko, na dapat mapag-usapan talaga, itong bias kasi, ang problema, dahil may mind control po, may control po sa utak ng tao, ang mass media. Kaya sa ating saligang batas, nung ito ibinuo ng mga nauna sa atin, sa mga framers ng ating constitution, ang sinabi na mahigpit ng ating framers ng constitution, mass media should be owned and controlled by Filipinos. Isa pa lang ho yan. Meron po akong sinasabi, Congress shall by law prohibit monopolies in mass media. Ang ibig sabihin, nung sa mga debate ho ng Constitutional Commission, lagi ho nilang iniisip ang impluensya ng mass media sa pag-iisip ng taong bayan. Iyon po ang responsibility ng isang network. And this is a great power that you wield that will just make or break the Filipino. And lumalabas po kasi rito, pag very powerful po kayo, para hong wala nang tigil na inaalipusta na lang
ang mga opisyal ng gobyerno, ang mga mamamayan, yung mga government workers. Marami ho. Yung bang, kagaya sinabi nyo kanila, lagi kayong may fair reporting. Lagi nyo hong kinukuha yung kabilang side. Ang question, do you even air them? Kasi marami na ho kayo nasaktan na tao. Alam nyo ba ho yun o hindi? Your Honor, may I respond? Yun hong tungkol sa pag-aalipusta sa tao sa gobyerno ay hindi po yan ang aming trabaho. Kung magkataon man lang po na hindi maganda ang aming coverage sa ibang opisyal, ito po ay dahil sa factual basis na nakikita ng aming mga mamamahayag at hindi lamang po ng ABS-CBN, Your Honor. We uncover wrongdoing in many places. Ging, ano tayo? Wag na natin paikutin masyado, no? Kasi nagbabulahan na tayo rito eh. Yung mga PR spin na pumapasok sa inyong news and public affairs, wala ka bang idea ron o meron ka idea? Ano po yun, Your Honor? PR. PR. Public relations spin ng mga spin doctors. Alam mo yun o hindi? We guard against those, Your Honor, but we are aware that there are PR people, spin doctors, if you will, who try to request our anchors or some of our journalists to air Tanungin their kita, side. yes or no lang, isang beses lang ha. Has ABS-CBN ever done a spin on a story na may nasaktan kayo mga tao at yung taong yun ay hindi nyo na na-air yung storya, yung side niya na storya? Yes or no? I mean, or meron ba ho? Wala. Meron ba ho yung pangyayari na yung spin doctor nyo, binanatan ng tao, sinubukang makipag-usap, sinubukang magpaliwanag, hindi nyo ho pinagpaliwanag? Meron ba ho? No. We Never always happened, air. ma'am? We always air the side of Never happened? Absolutely certain that you've always aired the other side of the story? Absolutely? Your Honor, there are times when the other side is not aired because they refuse to be interviewed or they refuse to give us a statement. That is my point. That is happening not only to ABS-CBN, Your It's Honor, around the but to world. other media. It's around the world. Worldwide too eh. The unbridled power of mass media. Vis-a-vis all other institutions that people, that the world has. Mawa, sa bansa natin, we have the executive, the legislative, judiciary, and we have mass media. That's basically the fourth branch of government. Would you agree with me, Mr. Chairman? Would you agree with me, Mr. Katigbak, that probably the fourth estate, mass media, is more powerful than government itself? I don't think we're more powerful than government, Your Honor. In fact, that's why we're here today. Because I understand that our future is in the hands of the government, right? In the hands of the legislature. Ano ho kasi, when we look at this issue, at pinag-iisipan po natin how heavy this will weigh on all of us, we look at the country as a whole and the country in the future and how we have become from 1987 till now. Ang ginagawa ko 87 kasi for the past 25 years, kayo ho yung pinaka-monolith eh. You're the biggest organization sa buong Pilipinas on mass media. Hindi ba tama naman ho yun? The Philippines' largest network. Tama ho? Tama po. So, ang reminder ko ho nga, napakabigat ho ng responsibility ng mass media sa bansa natin. The way that people think, yung ano na uuso, kung ano sayaw na bago, kung ano ang trending, puro na lang mass media nagdadala. Tama ho o mali? Mr. Chair, if you allow me lang to say a few words, please. The last 11 days po, the last 11 hearings, napakinggan po namin ang lahat ng, sa tingin nyo po, tingin po ng Kongreso, ang mga pagkukulang po ng
ng ABS-CBN. Kami ni Mark po, we have been here 3-4 years maybe. At hindi po namin kayang sagutin ang mga nangyari before our time. Pero hindi rin kami arrogante na hindi po nakikinig sa mga sinasabi ninyo. Alam po namin na maraming kailangan ayusin, i-reform sa ABS-CBN at handa po kaming gawin lahat yan. Mabigyan lang po ng pagkakataong ituloy ang operation po ng ABS-CBN. To the extent po, Mr. Katigbak, na aamin ka ba kayo sa mga pagkakamali na nakikita ng committee ito? Aamin ba kayo? Aaminin nyo ba na talaga nagkamali kayo sa ilang bagay na dapat talaga hindi nyo ginawa, na talaga nakasama sa bansang ito? Meron kaming tatanggapin na pagkukulang po, pero sinasabi po namin wala po kaming nilabag na batas. Yun nga ho no? Sa Amkara ho, wala kayong nakikitang mali sa ginawa ho ng ABS-CBN? Wala po. Sa tingin po namin wala po. Nag-post po itong isang, anong pangalan nun? Engineer. Anong pangalan ng engineer? Jeff Canoy. Jeff Canoy, ABS-CBN engineer. Nag-post siya. Malungkot siyang pinapatay niya yung signal ng TV Plus ng June 30. Anong signal na pinapatay niya? Congressman Remulla. Yes, Mr. Chairman. Ang engineer po ay si Romeo Tandok Jr. Ang nag-report nito ay si Jeff Canoy, isang reporter ng ABS-CBN. Yung reporter ng ABS-CBN, sabi niya, malungkot na pinapatay yung signal ng TV Plus. Pero, di ba ho Amkara dapat yon? Hindi ho ABS-CBN dapat na nagpapatay nun? Your Honor, if you allow me to answer, no. Mr. Chair, yung pagpatay ho kasi ng transmitter nung araw na yon, may mga remote kami na transmitters which require physical a person to visit those sites in order to shut down the transmitters. And at that point, there were some limitations in being able to do it in a much quicker time. No? So yung napag-usapan doon was that we would shut it off from ABS-CBN because we have that capability to shut it off quickly. So yun ang naging decision at that point. Ho. Ano ho to Mr. Lopez, Mr. Katigbak one lie will not cure another Ito kasi, ang sabi nyo, Amkara na ho ang nagbo-broadcast ng signal nyo. Malinawin natin. Totoo ba yun o hindi? Totoo po. Amkara na ang nagbo-broadcast. Sila na ba may-ari ng lahat ng transmitter na gumagana sa kanilang panig ng mundo? Yung equipment po, I think that's the one yung napag-usapan ho, which is still in the process of being transferred. Oo. But we are also... Pero hindi pa waiting for nalilipat. this. Hindi pa po. It's Ang ongoing. may-ari pa rin ABS-CBN pa rin. Yes. Ang lumalabas, nagba-block time kayo sa sarili nyo. Hindi po. Hindi po. Yes, kasi ho, the NTC originally assigned Channel 43 for the use of... Sino may-ari ng Channel 43? Sino may-ari ng frequency? Amkara po, Channel 43. Hindi. Ang may-ari ng frequency, taong bayan. Tama ho, mali? Tama po. It's assigned to... Pag inassign ng NTC yan, hindi na may-ari niyan Channel 43. Inassign ng NTC sa ABS-CBN. Tama ho, mali? I think may problema yung microphone niya. Sorry po, can I request the question? Di ba, tinatanong ko sa inyo, sino may-ari ng frequency ng Channel 43? Well, it's assigned to Amkara po. Assigned to Amkara before
inassign sa ABS-CBN ng NTC through the provisional authority. Tama ho, mali? Through the provisional authority, imbis na Amcara may-ari, pinagamit na ng NTC sa ABS-CBN yung frequency ng Channel 43. Am I correct? Your Honor, can I request Attorney Uy to answer the question? Mr. Chair, Mr. Yes. Chairman, the NTC assigned Channel 43 to ABS-CBN for the simulcast of its... Assign the frequency of Channel 43 or Channel 43. I'm sorry, Mr. Chair. Ano ba yung inassign sa inyo? Channel 43 or frequency of Channel 43? Magkaiba ho yun eh. I don't know the Channel difference. 43 is a frequency. Are we saying that? If we're speaking the same language, I would accede to that. Is Channel 43 a frequency or a station? Para ma-distinguish po natin. Para malinaw po sa isip ng taong bayan. It's a frequency, Mr. Chair. Oh, Channel 43 is a frequency. Sino may-ari ng frequency? Attorney. The state, Mr. Chair. Oh, taong bayan, the state, taong bayan na may-ari ng frequency. Di ba? So under the provisional authority issued on May 14, 2019, inassign ng NTC sa Channel 2, sa ABS-CBN, case number 87-006, provisional authority, inassign po yung frequency, Channel 43, sa ABS-CBN para mag-digital kayo. Correct? Mr. Chairman, yes, that was stated in the provisional authority granted to ABS-CBN. However, Channel 43 was assigned to ABS-CBN even before then, Mr. Chair. And, Attorney, remember, when this was assigned, the NTC was still under the impression, hindi pa nawawala yung impression ng NTC. Hanggang ngayon yata, hindi pa nawawala. Na magkapatid po, sister stations po, ang ABS-CBN at ang Amcara. Kasi naging subsidiary nyo siya for 24 years. Am I correct? 24 years nyo naging subsidiary ang Amcara or 23? ABS-CBN had shareholdings in Amcara for that period, Mr. Chair. For 23 years. 49%. Mr. Chairman, Yes, Mr. Yes, Chair. yes. yes. Yes, Within the- Congressman With the Defensor. indulgence of Honorable Remulla, kasi yung punto lang naman po ni Congressman Remulla kanina is that sinasabi walang violation. So pinoint out niya yung mismong engineer ng ABS-CBN na nag-post na ino-off niya yung signal supposedly ng Amcara. Now, Mr. Lopez is saying no, it was the signal of the other stations na dapat, well, basically it should have been off since May 5 of this year. But anyway, having said that, Mr. Chair, naka-record naman po yun eh. Ang pinagtataka ko lang po, yung engineer din kasi, siya rin ang nag-delete nung kanyang pinost. So talaga hindi maalis sa amin at maging sa komite kasi may nag-send na message po sa atin, kanya-kanyang may nagbigay ng message dun sa pangyayari. But I guess, Mr. Chair, yung pong sinabi ni Congressman Remulla, nagtawag naman po ng investigation na sa NBI and they will give the respective report given this development. Tingnan na lang po natin doon because I would think, Congressman Remulla, that ABS-CBN would assert na hindi mali yung o hindi yun violation at wala silang ginagawang violation. But from your observation, and I agree with your observation, in this particular case, na dito sa engineer ng ABS-CBN, may konti po ako nakikitang kamalian. Tingin ko talaga, yung assertion namin dati pa na ginagamit yung signal, ginawa niya. Kasi kung hindi, bakit niya po binaba? Bakit niya tinake down yung kanyang pinost? So, that's it, Mr. Chair. I just wanted to put the discussion again back on track on the points being raised by the Honorable Remulla on the question of the political bias, Mr. Chair. Salamat Attorney po. Maxi, no? Maxi ba? Yes, Mr. Chair. Oo. Ang tanong dito, ang Amcara and ABS-CBN was together until 2019 as a subsidiary ba? Tama ba, Attorney Maxi?
I don't think it qualifies as a subsidiary, Mr. Chairman, because ABS-CBN had a minority stake only. Bakit ho nag-oopisina ang AMCARA sa ABS-CBN that whole time? Mr. Chair, the stockholders of AMCARA elected as directors of AMCARA persons who were also officers of ABS-CBN. Which is Mr. Gabby Lopez and Mr. Freddy Garcia. At some point, Mr. Chairman, yes. At sila rin ang pumipirma ng FS nila. Financial statement nila, di ba? Sa inyong reportorial requirements, sila pumipirma para sa AMCARA. Well, not necessarily the president or the chairman. 2016. Hindi nyo ba alam yon? As regards the signatory of financial statements, Mr. Chairman, it's not necessarily the president or the chairman who signs those, Mr. Chair. Di ba? May pirma sila, di ba? I'm sorry, Mr. Chair. May pirma. Yung nakita ko dati na financial statement ng AMCARA, nakapirma ron, naka-certified doon si Mr. Gabby Lopez saka si Mr. Freddy Garcia. They were officers before, Mr. Chairman. So nag-oopisina sila sa inyo, sila ang pumipirma ng financial statement, ang lahat ng equipment na AMCARA ang ABS-CBN ang bumili. Except all the equipment of AMCARA Broadcasting Corporation was purchased by ABS-CBN except for the first batch of analog equipment of AMCARA Broadcasting Network Incorporated. Am I correct here? Mr. Chairman, the equipment that was purchased for Channel 43, which was assigned by the NTC to AMCARA, was purchased by ABS-CBN because that frequency was assigned to ABS-CBN for the digital simulcast of Channel 2. Because it was assigned to ABS-CBN, Mr. Chair, ABS-CBN was the entity that imported and acquired the equipment. Naturally, Attorney Maxi, naturally, when you are given the authority to go digital television, you will need a digital transmitter and digital equipment to do the same. Am I correct? Yes, Mr. Chair. So you had to purchase this. Yes, Mr. Chair. So binili nyo yung mga gamit na yon. Kayo ho ang bumili. ABS-CBN, yes, sir, Mr. Chair. Hindi AMCARA ang bumili. Yes, sir, Mr. Chair. And at hanggang ngayon, hindi pa rin AMCARA ang may-ari ng equipment. It's in the process of being transferred, Mr. Chair. The documents have been executed, except that due to the quarantine, the documents were not submitted to the NTC for its approval. But the documents have been executed, Mr. Chair. Pero Attorney Maxi, 24 years, almost the whole time, hanggang itong the whole 2020, hanggang sa life ng AMCARA, kayo po yung black timer ng 21 hours a day, 7 days a week, for 25 years. Kayo po yung black timer ng AMCARA. Ayun ang inyong posisyon. Am I correct? Yes, Mr. Chair. Pero walang investment na bago ang AMCARA sa equipment. I'm sorry, Mr. Chair, I didn't understand. Hindi kasi, hindi ka ba nagtatagalog? Hindi ka nakakaintindi? Hindi po, nakakaintindi po. Hindi ko lang po naintindihan yung sinabi nila. O sige, ulitin natin. Ang gamit ng AMCARA nanggaling sa ABS-CBN. Ayan ang iyong sinasabi sa amin. The facilities of AMCARA, gusto mo ba may English accent pa? Kung Boying. American Kung Boying, accent, gusto mo? Kung Boying, sorry po. Hearing suspended for a few minutes. Like and subscribe. Watch the previous video. Thank you for watching.